Good morning mga sarado dyan at so today nandito kami ngayon sa Nandito kami ngayon sa Shizuoka, Mount Omuro with them boys. Time check, it's 5 in the morning. Why am I speaking English? Lang boy! Tayo muna, nagba-vloggers ako eh. So guys, it's 5 in the morning and we're off na. We're going to try na papunta dun sa Mount Omuro on our first destination of the day. I'm gonna be showing you all of the stuff. Ayan ang may densya dito. So boy, sabi mo boy, ha? Tulog si Topper. Tulog yan. Tulog ka boy. Totoong tulog yan. Tumataas yung kamay. Ay, tumaas yung kamay. Tulog nga to. Tulog. Whoa! So yun guys, lumabas na yung araw finally. Medyo nahilo ako. So, yun yung araw. That is the sun from the Pacific. And guys, and if you're wondering, eto yung sasakyan namin in today's road trip. It is the Toyota Prius. Napakaangas na naman talaga niyan. If you're wondering kung bakit ito ang napili namin, well, it is really recommended by my friends, no, sa lahat-lahat. And based on my research, itong sasakyan na to ay very fuel efficient ba yung tawag doon? Hindi siya masyadong umiinom ng gasolina. So, talaga mapapamura kami sa makakamura kami sa gasolina. And for those people that wondering, no, kung saan at paano ko nirerentahan. Kasi renta lang ho talaga to. Marami din nag-iisip na, kuya, asan yung sasakyan mo? Kuya, saan pinark yung sasakyan mo? Wala akong sasakyan, sir, ma'am, dam, sir. No? Renta lang ho yan. And if you're wondering kung saan at paano nga, etong sasakyan na to, nirerentahan ko to lagi. From the start hanggang ngayon sa Toyota rental car. Toyota rental car. At saka, kailangan mo dalhin para magrenta is yung license mo. At saka, ano pa ba? License lang, tapos pera. Pwede siyang bayaran through credit, pwede din cash. Ang ganda naman talaga ng araw. Kaya very easy, wala akong credit card, pwede lang siya cash. At mga 5 to 10 minutes, pagdating mo doon, kuha mo ng sasakyan, pwede ka na umalis. Kaya ganun lang kadali yan. So, ikutin lang muna natin yung sasakyan. Napakaganda. Napakaganda naman talaga yan guys. You know? Let's go! Woo! Woohoo! Oh my God! Tingnan naman guys! Apakaganda naman talaga yung guys! You know, this is the sunrise of Shizuoka. Are we in Shizuoka, boy? Oh boy! Look at this! Look at this stuff right here. You know? Para sa mga hindi alam mo para saan to. Alam mo to boy? Para saan to boy? Para boy, pag nahulog ka, ma-stuck ka dyan. Kita nyo, para yung sa hindi pa, para yung alon hindi masyado malakas na paghampas dito, no? So yun guys, finally nandito na kami sa aming destination, first destination of the day. It's 6:30 in the morning. I'm a little bit worried kasi sarado pa yung lift. Meron talagang parang sakayan dyan, pataas. But we will try na lang na pumunta doon sa taas na lakarin, no? Sana merong lakad. We hope so. At saka, yun naman guys, napakaganda naman talaga guys. Kaya naman nataakitin to ng paa. Hindi na kailangan ng kasi morning exercise, it's all about the workout, man. We're gonna work out. So go guys, asa na kayo boys? Tagal nyo Para kayong babae Babae ba kayo? Yung isa boy. Ha? Winter, no? Ligo tayo sa kawa. Oh boy, challenge boy. Shit. Napakaganda naman guys. Sir, interview lang sir. Sir. No camera sir. Some colder, some no camera, tas hinarap sa atin yung kanan. No camera sir. Akit ka boy? So guys, mas miske na naman. Ay, nag-echo. Too fair. So guys, nandito na kami sa aming first destination. The problem is, sarado pa yung lift, yung sa kaya pataas. But we're not aiming for that. We're aiming for the sa stairs, sa hagdan na pwede namin akyatin, no? At saka guys, yung temperature dito napakalupit naman talaga.
Gago boy. Huwag na pala tayo boy. Sinabit sa helicopter yung ano. Shit! Iba na yan boy ah. Shit, wag na boy. Lumilipad pala yun boy. Grabe yan ah. Lumilipad pala yung lift dito. 5 minutes later. So yung kanina, dahil sarado nga, hindi pa siya nagbukas. We're heading to Kawazu, 7 Falls. Dinaanan ho namin to nung last time na pumunta kami nila mama, but since wala na hong time, dumaan lang kami kasi wala nang time at hindi yun yung goal namin that time. So Tenga ko shit. so ngayon pupunta kami sa Kawa kasi gusto maligo ni Mitsuki. Siya lang yung maliligo. Try din natin boy. Boy, wala kang short boy. Wala kang short. Isa lang short ko. Damn boy! Hindi nga pero wala kang dala. Meron, isa lang. Ano ko, umilan tayo eh. Guys, nandito na kami sa aming second destination of the day. Nandito kami sa Kawazu 7 Waterfalls. Isa sa mga pinakamalaking falls dito sa lugar na to. Ano masabi nyo guys? Let's go! Ganda naman talaga. Napakaganda ba guys? So, dito na naman tayo sa question. Nandito kami sa waterfalls. Maliligo lang kami. And syempre, request to ni Mitsuki. We will let him go first. Kasi napakalamig naman talaga ng tubig for sure. Yan nga. Kasi yung last time nandun kami sa Kamihara, maaraw na yon. Ang lamig pa. Paano pa kaya dito na? Sila kuya dumaan, doon sila sa kabila no? Ang saya pero no? Ang saya dito sa ano? Sa... Later dito may naririnig na akong tubig na umaagay. Boy, tago ako vlog boy, silent vlog. Yung mukha ko boy, kailangan ano? Tapos nahulugan ng malaking alupihan. Uy putang na! Grabe! Hindi pa kami lumalapit sa tubig. Ang lamig! Ang lamig talaga! It's very some colderish. Oh my God! Holy God, This is it! Ayan na yung waterfalls! This is it! Bayad boy. Ha? Oh, may bayad. Liyawi, ang ganda pala dito. So it turns out, 11 pa ako ang simula. Bukas na itong falls na dito, niliguan dito. At may bayad. So, pupunta kami doon sa kabila. Pero bilisan mo, lipat tayo, hoy! 5 minutes later. So, nandito na kami sa tingin. Dito na kami maliligo for today. Ito yung view. May konting falls doon. Yan o. Yun. Diyan o, lalim dyan o. Yawi. Kailangan tatalong ka boy before alis tayo ha. Oh boy. 2, 1, go! Alay! Baba! Putang ina! Baba! 1 hour later. So guys, nandito na kami. Tapos nga boy. Oh, laki! Shit! Ang laki boy. May tao nga oh. Diba? Punta ka lang sa ilalim yan boy. Sarap yan boy. Mga surfer bro, tabakan ka pa ng film boy. Ako patay ka. So guys, nandito na kami sa aming second destination no? After doon sa river na niliguan namin. At syempre, dyan pa si Mishki, buhay na buhay. Pero bumagsak kanina. Woo! Ayan, basta pa, gengi pa. So tapos na din namin kumain. Medyo busog po kami. But we are going to swim again! Let's go! So yun guys, tapos na namin maligo and we are heading now on our last destination, which is the Mount Omuro, which is supposed to be first destination namin ngayong araw. But since sarado pa nga siya, napaagaw kami, babalik ko kami doon para munta doon sa taas. Now we will see what's up there and maybe, you know, worth it or maybe sayang yung pera namin. So ayun na sila sa likod oh. Napakainit naman talaga guys. Sobrang pagod, nakapagod yung umi. Which nandyan siya, ayan oh.
nakapagod kasi ang ganda, ang linis, but yung alon super apakalaki ng alon, kaya nag-enjoy naman kami. But yung problema was sobrang walang katapusang alon, para nakapagod na kailangan mong sumisid dun sa ilalim para hindi ka madala, hindi ka maipit, kasi talaga kung di siya kaya talunin, sobrang taas, kaya kailangan mong sumisid. At saka kaming tatlo binalibag ng alon na yan. Ako medyo muntik na ako magkasugat dito sa kamay kasi talagang sobrang lakas na ipit ho ako dun sa ilalim. Oh my goodness, what a beautiful experience. But this wrap my 2020 na summer nalakad na. Hindi pa siya nauntento sa aircon. So sa tingin ko ito na yung magiging huli. Many minutes later. Hindi gwapo yun, pero ako dobe naman gusto ko. Baka mahulog yung camera. Shit. Problema pag laglag yung tay boy. Lah, yung susi ng sasakyan. Alayawi per. Layaw ka. Nakatakot. Putol to boy. Yawi, para di kaya to akyatin pag hagdan boy. Nanginginig yung makina boy. Yawi, nakakatakot boy. If you're going to fall from lift out. Ano daw nang sabi? Di na makuha. Yawan taas! Shit! Shit! Guys! So guys, nandito na kami ngayon guys. Hindi ko na mahanap yung hindi ko na mahanap. Bingi pa to kasi may tubig pa sa tenga. Alin tenga boy? Tapos kabulag yung kabilang mata. Inge! Ayun, tignan sa baba boy. Naman boy! Yun! Alam, mami. Makababa ba tayo doon? So guys, nandito na kami sa tuktok. Nasa loob na ho kami. Galing ho kami doon sa lift. The plan is, we're gonna walk. Yan, paikot. Iikutin namin yan dyan. Papunta doon, pauwi. Dyan, isang ikot lang yan. Kasi we only have 1 hour dito. Kasi pauwi namin mga 2.5 or 3 hours na biyahe. Kaya we gotta go faster. Pero tingnan mo, walang fence, walang mga safety fence dyan. So bale pag gumulong ka, gulong ka na doon. There's no Never ending barrel roll. Never ending na barrel roll dyan, para kang nag-judo. Merong archery dyan sa baba. Fun fact, Amboy, bunganga po ng bulkan yan. bunga nga ng bulkan. May mga lava po talaga dyan. Pero ang napaka unexpected, kasi inisip ko parang ganito lang siya, maglalakad ka lang dito sa taas. Di ko na-expect na meron palang dito sa gitna na parang bunganga or ano ba tawag dito. Tingnan naman guys, tingnan guys, napakaganda. Meron pa doon sa baba. Tapos libre pa yung parking. Tingnan guys, napakaganda. My God! Eh syempre big special mention ko lang sa driver's license, kasi without the driving license talagang I will never been and never will siguro ako makapunta dito, kasi I don't wanna travel by bus, or taxi ba or mga public transportation. But since meron na ho tayong driving license, we can drive by myself papunta dito. We control our time, we control our place, we control ourselves. Laki ng boy, taba nun. Mas mabigat pa sa camera boy. Holy God, nandito yung clouds!
Yan, may clouds dito. Sa sobrang taas ng altitude namin. Ayun yung clouds. Holy God. Tatakpan na kami ng clouds. Yan o. Holy God. Ayun na siya. Asan si Toffer? Napakasarap ng clouds. Ayun boy, dumaan yung clouds boy. Ayun guys, puno na ng ano. Puno na ng... Grabe, parang Tagaytay lang. Boy, okay boy. Puno na ng ano, clouds oh, yun oh. Yun, nawa ko yung clouds boy. Tikman mo boy. Guys, I am so high with clouds right now, guys. Oh my God guys. Higop boy, higop, bilis. Grabe nga. Bilak mo agad. Boy, nanginginig po ako po. Boy. Nalulula na talaga ako, boy. Ano yan? Alam kong takot ka sa height, pero shit! Ay boy, putak Patay na nandito boy! Yo guys! Fuck, nakakatakot. Pareho kami ni Mitski ano? Takot sa height. I mean, takot ba ako? Takot mamatay. Hindi naman natatakot sa height. Takot lang ako mamatay. Boy! Mitski! Nakita boy! Per! Boy ka ba, Per? Ala, boy pa si to, Per boy. Ayun, sasakyan natin oh. Ayun oh. Shit. Lo, huminto. Lalalalalalala. Gulit ka boy pag ito biglang bumagsak. So guys, dito ko na tatapusin ang vlog for today. Oh my God. So guys, dito ko na tatapusin ang vlog for today. And as always, libre lang mag-subscribe. Nalulula ako, boy! Gusto malakas dapat, mahina lang yun ha. So guys, ito siguro yung pinaka the best na ending ng vlog namin for ever, no? Ayan na, boy. Oh my God! Kunti na lang. Sabi, buti hindi pagilid sa baba. Sa taas. Yeah. Bye-bye!